Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako pala si Janus na Pinoy Techdad. And today, pag-usapan na natin itong Realme GT2 Pro na sobrang tagal na marami nag-aabang ng full review ko ever since na nag-comment ako dun sa binilhan ko nito sa Lazada. So ito na po finally, after a few months of using this, ready na po ako ibigay yung full na kaalaman ko tungkol dito sa phone na to. So tara, panoorin muna natin yung quick unboxing. Miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do when the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me out. We don't need someone to feel alright. Let's do the streets on a Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always put it on money when you can get rich by trying to see the outside? Alright guys, so yun yung quick unboxing natin. So nakita niyo naman, China ROM version pa yun nandito sa akin. Meron pong global version, ilalagay ko po yung link sa description box pag nakita ko po. Ang maganda dito is available na siya for only 29,000 pesos pag global version ang kukunin nyo. And ang mas malupit, itong nasa akin is 8256 lang. Samantalang yung global version is 12GB of RAM plus 256 GB of storage. Mantakin nyo yun guys, 29,000 lang yung pre-order price, okay? Yung regular price niya is nasa 34,000 pesos. But still, that's not bad. But anyway, tingnan muna natin yung ports itong Realme GT2 Pro. So sa baba, meron tayong dual SIM card tray. Wala pong expandable memory dito. And then microphone, USB-C port, and you can see may antenna band dito. Dahil nga metal frame na to, very premium phone from Realme. And then meron tayong single down-firing speaker. But don't worry, dual speakers po sila. Yung earpiece ito serves as the secondary speaker. Sa right side naman, nandito yung power button natin. Wala pong fingerprint scanner dahil under display na po yung fingerprint scanner nito. And then, makikita nyo rin, meron na naman tayong antenna bands on the right side. And then, same goes for the top. Nandyan rin, meron din tayong antenna bands as well as a noise cancelling microphone for calls. And then, sa left side, nandyan naman yung volume rockers natin. Now, yung back panel nito, kung napanood nyo yung mga phones na dapat abangan for this year, binanggit ko na ito yung isa sa mga gusto ko talagang makita, mahawakan at masubukan dahil nga sinabi nila na recycled paper material ang ginamit nila para sa back panel. Actually, may pagka-rubbery yung feel niya. So, yun yung feeling pag hinawakan mo itong paper white na colorway nitong Realme GT2 Pro. And then makikita nyo rin na meron tayong triple camera setup highlighted by the 50-megapixel main sensor using the Sony IMX766 as well as an ultra-wide na 50 megapixels rin. Now, meron tayong pangatlong lens na dito ako sobrang na-impressed and natuwa. This one is a microscope lens and meron siyang 40 times magnification. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga shots na nakuha ko gamit yung microscope nito. Sa harap naman, meron tayong LTPO2 na AMOLED display with 1 billion colors, 6.7 inches, and 1440p yung resolution niya or 2K resolution na sobrang lupit and sobrang ganda. Para naman po sa mga nagtataka, hindi po siya curved edge display, regular flat display lang po siya. Meron din siyang Corning Gorilla Glass Victus na protection. So, very high-end premium device talaga to ni Realme. Napag-usapan naman natin yung performance ng Realme GT2 Pro. Gaano kalakas ang phone na to? Well, let's just say na sa Antutu benchmark, yung nakuha ko is 972,000 Antutu benchmark points. May mga units na kayang umabot up to 1 million Antutu benchmark points. Unfortunately, kahit nakailang subok na ako sa Antutu benchmark dito, hanggang 900,000 plus Antutu benchmark points lang talaga ang kaya. Pero hindi ibig sabihin no na hindi na impressive yung nakuha kong Antutu benchmark points. Sobrang lakas ng phone na to. So common sense lang guys, kung ang paggagamitan nyo nito is casual use lang, overpowered ang phone na to. For daily use, for social media, for browsing the internet, reading manga, watching movies, maning-mani
And then mas maganda pa is that sobrang optimized ang performance so far ng Android 12 and Realme UI 3.0 match with the Snapdragon 8 Gen 1. So wala ka talagang hahanapin kung daily use, casual use. Uulitin ko, overpowered po yung phone na to. So there's only one way para ma-utilize natin yung lakas ng phone na to, and that is with gaming. So sa gaming performance, diretso na tayo doon. Sobrang goods ng performance. So lahat po ng games, kayang-kaya niya, mapa Genshin Impact man yan, mapa Asphalt 9, lahat. Walang problema dito sa phone na to. Medyo may kainitan lang, lalo na sa Genshin Impact of course, pag nakasagad yung graphics. Automatic naman, pag Genshin Impact, parang microwave talaga yung phone mo. So with this one, umaabot ako ng almost 46 degrees Celsius pag Genshin Impact. And mararamdaman mo talaga yung init niya around the edges dahil nga metal yung frame niya. So pag wala kang case, ramdam mo talaga yan sa kamay mo. Pero pag may case ka naman na nakalagay dito, hindi mo ganong mararamdaman yung heat. Hindi masyadong nagtatransfer sa kamay mo. Para naman sa other games tulad ng Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, and Mobile Legends, Apex Legends, walang problema po dito. Nasa 40 to 43 degrees Celsius yung max temperature na nakuha ko sa mga games na yon. And kahit na isagad mo yung graphics, panalong-panalo pa rin yung performance. Wala pa akong napansin na thermal throttling. But that's because probably hindi ko naman sinagad yung paglalaro ko. So every 1 hour, I take a break kasi medyo nakakapagod and nakakaumay yung maglaro ng tuloy-tuloy. Pero kung gusto nyo masubukan natin na sagaran talaga yung gaming, let me know in the comment section kung gagawa natin ng gaming test itong Realme GT2 Pro. But as of now, sobrang satisfied ako sa gaming performance itong Realme GT2 Pro. Now, ang next naman natin pag-uusapan, syempre yung cameras nito. Sobrang impressed ako sa cameras nitong Realme GT2 Pro. So, ipapakita ko sa inyo yung mga samples na nakuha ko and karamihan dito talagang very impressive yung shots. Sharp details, maganda yung kulay, maganda yung HDR adjustment, and napakaganda rin ng adjustment nito pag night shots. So dahil malaki yung sensor nitong Sony IMX766 and napakaganda talaga ng quality photos na makukuha mo pag nighttime. So mas madami siyang light na naipapasok sa sensor niya, which means brighter yung images na makukuha natin. And equally as impressive yung mga ultra-wide shots na nakuha natin. And while hindi pa rin naman pareho yung quality na nakukuha natin with the main sensor, ang maganda, yung kulay or yung color reproduction natin is almost the same. So hindi ka na mapapahomment na iba yung kulay ng ultra-wide versus the main sensor. And speaking of sensors, sobrang natuwa ako sa microscope na kasama dito. Actually, nung una hindi ko talaga alam na may microscope to until I saw it in the options. So nung nakita ko, na-curious ako and ayun na kung ano-ano na pinagpipicturan ko. And sobrang nakakaaliw talaga and I'm pretty sure na kung bibilhin nyo to, maaaliw rin kayo dito sa microscope. Now, moving on naman sa discussion natin with the video quality. Maganda ang video quality nitong Realme GT2 Pro. Maganda yung stabilization na nagamit nila dito. Unlike with the Realme 9 Pro Plus na yung OIS is apparently gumagana lang pag taking photos. Dito, gumagana siya both on photos and videos as well. So, bukod sa OIS, meron din tayong EIS. So, talagang smooth yung videos natin kahit pa wala tayong gimbal na ginagamit. So, para sa akin, 2 thumbs up yung videos nitong Realme GT2 Pro. Mapa 4K man or 1080p. Pero kung ako sa inyo, mag 4K video na kayo kung Realme GT2 Pro yung phone nyo. As for the selfie camera, wala naman akong reklamo. Maganda naman yung quality so far. Medyo softer lang yung details niya pag kinumpara mo na sa rear camera. Now, if there's anything to complain about sa selfie camera, siguro yung video resolution niya. So hanggang 1080p resolution lang po yung selfie video natin. Sayang at hindi pa ginawang 4K, but that's the only complaint that I have. So overall, kung bibilhin nyo tong phone nito as your main driver, I'm pretty sure matutuwa kayo sa cameras nito both at the back as well as the selfie camera. Next naman, pag-usapan natin yung flagship level na display nitong Realme GT2 Pro. Napakaganda ng 6.7-inch na display, AMOLED, 120Hz, 1 billion colors, and
LTPO 2.0. So napakaganda talaga ng specs ito. Maganda yung kulay, very sharp yung images, and sa dami ng features niya, nakalimutan ko nang banggitin na 2K yung resolution nito. Although pwede mo naman babaan just in case na nagtitipid ka ng battery. The same with the refresh rate, pwede mo iset to automatic or babaan mo yung refresh rate niya to 60Hz kung nagtitipid ka ng battery. Now in terms naman of making your display look even better, meron pa tayong mga extra options sa display. Meron tayong image sharpener, video color enhancer, pati na rin video motion enhancement. Tulad doon ng MEMC dun sa Xiaomi phones. And then meron pa tayong bright HDR video. So lahat ng mga features nito ay para lang lalo pang tumingkad at gumanda yung image na pwede nating makuha dito sa phone na to. Kung di ka naman masaya sa color mode mo na vivid na naka-default, which is a P3 mode, pwede mong piliin yung natural para sa softer color display, at meron din tayong pro mode, so mas mako-customize mo palalo yung kulay ng display. Para sa akin, vivid is enough, vibrant na vibrant, and very sharp na yung images na nakukuha ko. So kung panonood ng videos ang habol mo sa isang phone, grabe, wala ka nang hahanapin dito sa Realme GT2 Pro. Although, kung China ROM yung version na nakuha mo, baka makulangan ka dahil widevine level 3 lang siya, so hindi kaya ng Netflix na HD quality. So para sa akin, if ikikip ko man tong Realme GT2 Pro ko, most likely I will flash it to a global ROM para maging widevine level 1 yung Netflix ko. Otherwise, sinisigurado ko sa lahat na makakabili ng Realme GT2 Pro na sobrang ganda talaga ng quality ng display niya. Kahit na nanggaling ka pa sa Samsung or iPhone, mapapabilib ka pa rin sa ganda ng quality ng AMOLED display. Next up, pag-usapan natin yung battery. So meron siyang 5,000 mAh of battery capacity plus 67 watts of fast charging na kayang mag-charge from 0 to 100% in under 40 minutes. And from experience, usually under 40 minutes or 40 plus minutes yung charging time ko. Na as for battery endurance, meron siyang LTPO2 sa display niya, and that's why kaya niyang ibaba yung refresh rate down to 1 Hz pag hindi mo ginagamit. So, what that means is mas matipid sa battery itong phone na to dahil nga may LTPO. So, asahan nyo na kayang mag-last nito for a full day and more. So, panalo sa akin yung battery nito. Now, one downside lang as an official flagship device from Realme is that wala siyang wireless charging. Pero kung di mo naman ginagamit talaga yung feature na yun, okay lang. Now, as for the other things na wala dito sa Realme GT2 Pro, wala siyang headphone jack, wala siyang expandable memory card slot, and wala rin siyang IP rating. So, hindi po ito waterproof. Splash resistant lang po siya. And bago ko makalimutan, 5G phone na po ito. So, gumagana po yung 5G nitong China ROM version dito sa Philippines. No need to force LTE or force 5G para gumana. And sobrang dali lang po mag-install ng Google Play just in case na China ROM yung mabili nyo. Pero kung global version naman, wala po tayong problema doon. Meron na pong Google Play right out of the box. So with all that said, guys, ano ang verdict ko para sa Realme GT2 Pro? This is absolutely a winner para sa Realme. This is something that I can highly recommend kung naghahanap kayo ng flagship device with great camera, great performance, and a wonderful 6.7-inch display. In my book, panalong-panalo to. Lalo na kung makukuha nyo to at a pre-order price na 29,000 pesos. Oh my God! Sobrang steal para sa presyo na yon. Pero at 34,000 pesos, may recommend ko pa rin ba sa inyo to? Hell yes! Kung gusto nyo tong Realme GT2 Pro, ilalagay ko po lahat ng links dyan sa description box. Whether this one or the Xiaomi 12 or the Xiaomi 12 Pro ang dapat nyong piliin, well, gagawa natin ng video yan. Lagay nyo lang po sa comment section kung ano yung gusto nyong malaman kung ipagkukumpara natin yung mga phones na yan. Anyway, hanggang dito lang po muna tayo. Kung gusto mo mapanood yung giveaway video natin, nandyan po yung link. And kung gusto mo naman mapanood yung latest video natin dito sa Pinoy Techdad, andyan naman yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.